Ito mga kaibigan, yung naiipon namin daily na itlog. Ito ay mix ng native at saka Kaber. Ito namang ano na to, ito itlog na ng Kaber to, ng Rhode Island. Nakikita mo yung difference, medyo brownish siya. Ito, lalo na ito mga kaibigan, no? Medyo brownish siya ng maigi. Yan. Ito itlog ng ano to, ng Rhode Island. Ito namang isa na to, ito native to, itlog na ng native to. Pero ang tandang niya mga kaibigan ay Kaber pa rin. Mas lamang lang yung kulay ng pagiging puti mula doon sa inahina native. Ito ma-identify mo yung mix na talaga ng brownness at saka white. So ano na to, breeding na to. So ito ganun din tong isa na to. So daily mayroon kami nakukuha ng mga itlog mula dun sa kulungan. Minsan pinalilimliman namin sa sa isang native na naglilimlim. Pag wala, kinakain na lang namin i-back up. So ayan mga kaibigan. Palibasa wala kaming incubator dito kasi wala namang continuous na kuryente rito. Nakadepende lang kami sa solar. So ganun lang. Okay, thank you mga kaibigan.